Kaparekoy, mabagal ba yung internet connection mo kay mobile data na at mapapasabi ka na lang ng mga ganito? Kung ginawawasakin ko globe. O kaya mapapahagas ka na lang ng cellphone kasi sobrang bagal ng internet mo at hindi ka makasali sa online class o kaya makapaglaro ng ML. And syempre guys, mabobobo ka na naman. Ganun ba? So yun yung problema mo Kaparekoy. In this video ay susolusyon natin yung problema mo using our own tricks and syempre own method para ma-fix yung internet problem mo about yan. Kaya kung interesado ka Kaparekoy, let's do this pagkatapos ng intro. Let's go! Hush! So yun na nga mga Kaparekoy, no? Nakita nyo ba yung luma nating intro kanina, no? So yung mga nagre-request kasi dyan na ibalik ko daw muna yung lumang intro natin. And kung na-miss din nyo yung mga Kaparekoy, yung mga solid Kaparekoy dyan yung matagal na talaga sa channel, click nyo naman yung like button, diba? So para malaman ko na kung ilan ba talaga yung mga solid Kaparekoy supporters natin na nakakaalam ng lumang intro natin. Yung mga luma na talaga, mga matatanda na sa channel. Anyway, in this video, kagaya na sinabi ko, ay i-fix natin yung kalbaryo or problema mo kay mobile data connection, lalo na sa internet connection. So ito mga Kaparekoy is most common problem naman natin talaga. Anyway, in this video, para sa mga hindi nakakalam, yung method na tinutukoy ko sa intro ay tinatawag yon na APN. Which is para sa mga bago pa lang, bibigyan ko ng pasada kung ano APN. Ang APN mga Kaparekoy ay tinatawag na access point name na makakatulong sa'yo para mapabilis yung internet connection mo dahil lilipat ka or kukonek ka sa mga fastest server for mobile data connection. So yeah, ganoon siya kabilis, ganoon siya kasimple, and 100% na makaka-help to sa'yo. Anyway, ngayon magsimula na tayo. Unang-una mga Kaparekoy, ipapakita ko muna yung actual speed test or yung bilis mismo ng aking mobile data gamit yung APN na tinutukoy ko kanina. Click muna natin yung go para mapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung pinaka-actual niya. So currently, as you can see habang nagre-record ako, ay meron akong 23 to 25 Mbps na download speed using my smartphone. Okay? So naka-smart SIM card din ako mga Kaparekoy sa aking Realme 5, which is yung gamit ko ngayon. And as you can see naman mga Kaparekoy, meron tayong 23 Mbps download speed. At ang hirap kunin niya mga Kaparekoy currently ngayon kasi maraming gumagamit ng, alam nyo na, mga mobile data, so pang work, pang school o kaya pang gaming. So okay, yeah. Anyway, ngayon guys, i-set up na natin yung tinutukoy ko na settings or yung mismong APN. Click lang natin yung settings sa taas. And then, pagka-click nyo ng settings sa taas, makikita ninyo to. Click nyo lang yung SIM card and mobile data. Sa loob ng SIM card and mobile data, just click my TNT o kaya yung mismong SIM card na gusto ninyong paglagyan. Kasi supported to sa lahat ng SIM card mga Kaparekoy. Mapa-Smart, TNT, Globe, Sun, or TM o kaya kahit dito SIM card man yan o kaya Gumo SIM card is gagana yung mga Kaparekoy. Just click or select nyo lang yung gusto ninyong paggamitan ng mismong APN. So just click yung mismong network. So sa akin TNT, click natin yung access point name sa gilid, and then dito mga Kaparekoy makikita ninyo tong mga APN na to. So sa inyo konti lang yan, so kailangan nyo lang gawin dyan is i-click yung add button sa taas, and then kapag nandito na kayo, make sure na yan ay blanco, ibig sabihin naka not set lahat. Just click lang yan, and wag kayong alis dyan dahil isa-set up ninyo mga Kaparekoy itong mismong APN settings sa to. So ngayon guys, bilisan natin yung pag-setup kasi sobrang dali lang naman. Just click the name. Okay, sa name mga Kaparekoy is any name yung pwede din yung ilagay, pero currently ang nilagay kong name niya is testing 11 complete 4. So kagaya nga na sinabi ko kanina, kaya siya masyado maproseso kasi maraming akong kinakailangan i-testing na APN kasi yung iba mga JPEG APN lang siya and hindi siya legit. Unlike dito mga Kaparekoy is 100% legit. So yung APN natin mga Kaparekoy na pinagmamalaki ko kanina is tinatawag na 5G Huawei. Huwag kayong magalala kahit hindi kayo naka-Huawei phone, so worth it to sa phone ninyo, lalo na sa mga bagong gagamit. Baka kasi magtaka, ba't Kaparekoy naka-Huawei yung APN niya, baka pang Huawei lang yan. So para sa mga bago, yes guys, hindi po siya ganon. Okay, nag-work. So, supported siya sa kahit anong devices, huwag kayong mag-alala. Just click nyo lang or pag na-type na ninyo, click nyo lang okay. And then, punta tayo ng yung username, just type Huawei, okay. Pagkatapos yung i-type yung Huawei, okay nyo lang. And then, dito sa server mga Kaparekoy, just add the 9.9.9 server na favorite server natin na APN simula pa noon. So, click na lang natin yung okay ulit. So dito mga Kaparekoy, isa sa pinaka-importante settings sa wag ninyo mga kalimutan is syempre yung authentication type natin. Make sure na nakaset siya sa PAP and CHAP para mas mabilis yung internet connection natin. So click nyo lang yan dyan guys. And then dito naman kay APN type, set nyo lang siya sa default. Okay, so default lang, wala na kayong kinakailangan ilagay, just default. And then just click OK.
So pagkatapos yan mga pare ko, isa pa sa pinaka-importante kasi yung IPs natin, kailangan nating iset yung IP protocol natin or APN protocol natin sa IPv4 and IPv6. So make sure na nakaset yan dyan. Pagkatapos yan mga pare ko, click nyo lang yung bearer. Sa bearer natin mga pare ko, ay meron dito mga different kinds of types. So papaliwanag ko sa inyo kung ano yung pipiliin ninyo dito. Kung yung area ninyo, simula noong pumunta kayo dyan hanggang ngayon is naka LTE, make sure, syempre, i-click nyo yung LTE and uncheck nyo yung unspecified. So, sa pamamagitan kasi ng mga pare ko, it means mapopokus lang yung ating mismong APN kapag naka 4G or naka LTE lang yung area mo or yung mismong SIM card mo or yung mismong internet connection mo. So, pag hindi naman siya stable na 5G o kaya, kung hindi man siya stable na 4G o kaya LTE, kinakailangan mo siyang iset sa unspecified lalo na kung pabago-bago yung signal mo kasi sa pamamagitan niyan kahit mag-change man lang siya ng gigahertz or mag-change man siya ng connection walang problema kasi supported ang APN natin. So make sure na iset nyo yan depende sa gusto ninyo. And then back lang natin, pagkatapos ninyong iset up lahat yung mga pare ko, just click the save icon and make sure mga pare ko na bago kayo kumonek, gagawin nyo yung tinatawag na CDC trick. Just turn off your mobile data and then turn off nyo yung ating airplane mode ng 5 to 10 seconds. Sa pamamagitan kasi niya mga pare ko, yung change niya yung IP natin na kukonect doon sa tower. Which is syempre, more na bago yung IP natin, mas marami yung or mas malaking possibility na mas maganda yung makukonect natin. So mga pare ko, hindi ito makukuha ng isahan. Pwede nyo gawin ito ng 3, 4, 5. It depends on you kung mabagal pa rin internet connection ninyo. So ito rin yung mga sagot doon sa mga kapare ko natin na hindi nakaka-receive ng call or kaya ng tawag or ng text. Yun lang din yung gawin ninyo. Absolutely gagana yan. Anyway, as you can see, sa kakadaldal ko, nakatapos na tayo ng 5 seconds and na-turn off ko na rin siya. Pagkatapos on, make sure guys na nakaselect yung bagong APN na ginawa ninyo. So huwag kayong malito dyan guys kasi medyo marami akong APN na tinatry. So make sure na nakaset siya sa testing 11 complete 4 or dun sa APN name na nilagay ninyo. So then pagkatapos nun, click nyo lang yung ating mobile data and make sure na magra-run siya. So once na nakita na ninyo guys yung indicator na yung inyong mobile data is naka-turn on na or supported niya talaga yung APN natin, all you need to do is syempre i-testing siya sa gaming, social media, YouTube or etc. So ngayon guys, testing natin siya sa YouTube kasi isa siya sa pinaka-madalas na pinagtitestingan lalo na sa latency na pinagbayabang ko kanina. So hanap tayo ng 1080p video and click natin itong HD video 1080p. So wait lang, may ads. So yun guys, tinapos ko lang yung ads niya and then siset natin to sa ating pinakamataas na resolution na kinakaya ng phone natin sa video na to. Set natin lang yung gilid and then click the quality. Sa quality, set natin siya sa advanced to 1080p and as you can see guys, yung mismong video ay nagwo-work sa 1080p video using my mobile data. Ngayon, i-swap natin or pa-advance natin sa 50. As you can see guys, walang buffering, walang stutter. Nag-resume agad yung video. Assurance guys, gumagana yan guys. Tingnan nyo. Yan. Yan, pati tingnan nyo yung picture. Gumagana yan. So, yeah. Sobrang low latency talaga niya. Wala siyang buffering sa video o kaya sa mga gusto niyo panoodin na video. So, makakaasa kayo mga pare ko na sobrang smooth niya sa online class. Syempre, pag manonood kayo ng Netflix o kaya mga YouTube video, sobrang solid yan. By the way, speaking of YouTube video, habang pinapanood mo itong video na to, baka nagustuhan mo yung video, huwag mo naman kalimutan na i-click yung like button. Yeah, appreciate ko yan. Anyway, so dito ko na rin tatapusin yung video guys kasi napakita ko na naman sa inyo kung paano siya ginagamit, paano siya gumagana, and syempre, kung ano nga ba yung epekto niya sa phone natin. Anyway, dito ko na tatapusin yung video. This is your boy, Parekoystvtips. Peace out. Let's go.